TNT AK-15DSW. Ito oh. Natin yung loob niya. Laki. Ganda yung kon niya oh. Matigas. Matigas. Lang labas natin. Laki ng magnet. Oh. Parang nasa 10 na. 1000 watts. TNT. Tigas. Quality. Tsaka double spider siya. Double spider mga boss. Matigas to. Sound check natin mamaya. Kabit muna natin sa kanyang box bago. Kagagawa lang. Stay tuned mga boss. Mga boss, nakakabit na. Tsaka ito rin yung gagamitin nating amplifier. Power amp siya. ACB600. Okay. Testing na natin. Mga boss. Tayo mga boss. Select lang natin dito sa input niya. Mga boss, sound check na natin.